hi guys. Why you gotta be so rude? It's like a get all the way to. Gotta be so rude. I'm gonna marry you anyway. Marry that boy. Mary. Kanino yun? May pinapagawa silang pangatlong bahay. Napakalang pagpukpuk na eh. yung may pang Lakas naman. Pinapagawa nila yung pangatlong bahay nila. piano lessons. Di yun akin. Pinapalagyan nila ng 10 aircon. Pati banyo may aircon. Pwede ba magka-aircon sa banyo? Pwede. May mga ganun eh. Ha? Pag naligo ka, lamig na lamig ka pre. Lalo na kapag umaga. Habang natae ka, ang lamig doon. Makatulog ka habang tumatae. Magkakalam ko meron isa sa atin sa classroom dati nakatulog sa amin na tayo. Sino? Hindi ko din drop. Ayoko. Nakakaya kasi. To protect the identity of the one who actually did it, I will say it's me. Nice one. Siya nga. Ikaw nga. Di pre, ako yan. Yes. Ako talaga yun.